Summer vacation na naman ka Solid North. Ang iba dyan, chill muna dahil sa umiinit na panahon, habang ang iba may nakahanda ng listahan ng mga lugar na kanilang bibisitahin ngayong bakasyon. Tulad na lang ng pamilya ni Kuya Jet na mula pang Cavite. Naisipan daw nila ng kanyang pamilya na magliwaliw muna sa La Trinidad, Benguet dahil batid nilang marami ang lugar na maaari nilang mapasyalan dito. Ito na raw ang kanilang ikalawang pagbisita sa bayan at excited daw silang balikan muli ang strawberry picking dito sa Strawberry Farm. Okay naman, malamig. Enjoy mga bata, yung mga kasama ko. Kasi for the second time na rin namin dito. Ayon sa La Trinidad Tourism Office, bumaba umano ang bilang ng mga turistang bumibisita sa lugar mula sa nagdaang Semana Santa na kasabay nitong summer vacation. Kung ikukumpara raw sa 52,000 na mga turista ng Holy Week taong 2024, di hamak na mas mataas pa raw ito sa 49,500 na turistang umakyat sa La Trinidad ngayong Holy Week. Kaming naka-attribute dito, maraming gustong mag-beach. Siguro medyo mainit na talaga kasi yung panahon, even for Baguio and Benguet, kaya madaming bumaba for swimming activities. Gayunpaman, hindi naman daw ito ikinababahala ng lokal na gobyerno. Sa tourism kasi hindi dapat over-tourism. We have to be manageable dapat yung ating attractions kasi mas safe sila, mas na-enjoy nila yung area pag balance yung tourist, yung arrival ng bisita. Kaya okay rin naman. Kahit na ganun yung numbers, may ko-compare pa rin to sa mga other peak season ng attractions natin dito sa La Trinidad. At upang tiyaking mapapanatili ang maginhawa at tahimik na turismo sa munisipyo, sinisiguro naman ng PNP La Trinidad na kaagapay sila ng lokal na gobyerno sa anumang oras. Actually, nag-adjust kami ng deployment since yun nga, yung summer vacation. Magko-concentrate tayo ngayon dito sa mga tourist spots. Kasi dito ang places of convergence ng mga tao, yung ating tourist spots, ang ating simbahan, and in yung ating public market. So, kalat sa buong bayan ang mahigit kumulang 80 police personnel na inatasang magbabantay ngayong summer vacation. Sandy Salvacio, Balita, Solid North.